Magandang gabi po. Ang tatalakayin po natin ngayong gabi, sorry, medyo mabigla. Ang tatalakayin po natin ngayong gabi ay yung bagong sumite na proposal para gawin pong separate branch of service ang ating mga Marines kasi kasalukuyan ay nasa pangingilalim po sila ng ating Navy. Pangalawa po ay yung sub-judice rule kasi naging medyo controversial siya dahil nga dun sa mga remarks ni Justice Teresita de Castro sa isang okasyon kung saan nakapag-speech si Chief Justice Sereno. Medyo yata to. Magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, umpisahan po natin. Naisumiti po bilang sa first reading magkasabay sa House at saka sa Senado ang isang bill na maghihiwalay ng ating Philippine Marine Corps sa pangingilalim ng ating Philippine Navy at gagawin po silang separate branch of service. Alam po natin na separate branch of service ang Marines na sa Estados Unidos at sa ibang mga bansa. May nagsasabi po na it's about time. Kailangan na rin po ng ating mga Marines ang sarili nilang budget, sarili nilang equipment, at yung capability nilang magdagdag ng fighting forces para at shorter periods of time para nakaka-expand sila ayon sa pangangailangan ng ating bansa. Kung tatandaan po natin, hindi lang po ang Army ang ating fighting force on land, ang ating Marines din ay may capability ng ganun. Kadalasan ang ating Marines ay sila yung tumatawid ng force natin between the Navy and yung land forces natin at sila po ang tinatawag natin yung intermittent, yung transitional. So yun yung specialty po nila. Merong mga pumututol syempre, pero sa ngayon po kasi dahil ang Marines ang inaasahan po natin para magresponde doon sa ibang mga dangers sa ating national security. Kailangan po, hindi natin po sila na sasagabal sa pag-increase ng kanilang marine capability para sa capability nilang mag-create ng additional forces. So, yun, magagawa lang po nila yon kapag meron silang sarili nilang budget. Sa kasalukuyan po, nasa pangingilalim sila ng Philippine Navy at kailangan pa pong sa kanila po humihingi ng budget. Hindi po sila directly humihingi ng budget sa ating Kongreso. Yung iba nga po, sinasabi nila maliit lang daw ang Marines, kukunti lang ang equipment, therefore hindi sila kailangan ihiwalay as a fighting force. I disagree kasi po, that's precisely why we need to separate them. So that they will have their own budget, they will have their own capability to respond to these situations at hindi na po sila mag-rely sa ating Navy. At any rate, magkaiba po yung nature ng fighting forces ng dalawang yon. So it is time na po na hiwalayin sila. At the very least then, bilang pasasalamat sa ating mga Marines na, as we know very well, responded admirably and with great heroism very recently sa Marawi. Pero marami namang pong instances na ang ating mga Marines ay hindi po nag-hesitate na mag-alay ng buhay. Maraming salamat sa Philippine Marine Corps sa walang humpay at walang sawang pagpaninilbi sa ating bayan. Sana po masuklian namin by creating a separate branch of service just for you. Kung wala pong ibang tatalakayan tungkol sa ating mga Marines, tutuloy po tayo dun sa tinatawag natin na sub-judice rule. Ang sub-judice rule po ay basically, ang sinasabi ng mga ating hukuman ay hindi ka maaaring magsalita in such a manner na makaka-impluwensya tayo sa hukuman na nagde-decide ng isang kaso. Naging issue po ito kasi nagsalita daw po si Chief Justice Sereno at nagreklamo na siya ay in short, parang inaapi siya or pinag-iinitan siya. True, hindi naman po niya tinalakay yung kanyang kaso, gayon pa man, nabanggit niya na meron nga daw pong tumatrabaho sa kanya. At naaayon ito both sa kanyang impeachment case at sa kanyang co-warranto case. Gayon pa man, ano ba ang ang sub-judice rule? Yun nga, ang sub-judice rule ay nagsasabi na hindi ka maaaring magsalita, maging partido ka dun sa isang kaso, maging abogado ka dun sa isang kaso, o ikaw yung judge,
o ikaw yung witness, o basta miyembro ka ng bar, o miyembro ka ng judiciary, pag nagsasalita, hindi dapat nagsasalita para mag-create ng influence na makakaapekto dun sa ating hukuman na nagde-decide ng isang kaso. So, hindi po mahahanap sa ating rules of court ang sub judice rule, pero pinaparusahan ito bilang tinatawag nating indirect contempt. Ang indirect contempt po ay napaparusahan kapag merong improper conduct tending directly or indirectly to impede, obstruct, or degrade the administration of justice. So dito, kung kunwari ang speech ay nakaka-pressure dun sa hukuman o convince, parang ang nangyayari ay ina-argue natin in public yung kaso, tapos mag-create ito ng public pressure para ma-impluensya ng judge. Yan po ang tinatawag na indirect contempt at pinagbabawal po bilang yan po ay tinatawag na sub judice at pinaparusahan po under indirect contempt. Okay? Ngayon, may nagtanong, bakit daw ang pinagsasabihan ay si Chief Justice Sereno daw? Pero ang the rest of the public, hindi naman daw po pinagsasabihan. Hindi naman po pinagbabawal ang magkomento dito. Hindi naman po pinagbabawal ang freedom of speech. Hindi po nare-restrict ang ating freedom of speech kapag pinag-uusapan ito. Pero maganda po kung ang pagtatalakay ay factual at kunwari analytical, maaari naman po wala pong nagpipigil sa ating publiko na magsalita ng ganyan. Gayun pa man, naaaring din parusahan ng publiko for indirect contempt under the sub judice rule kapag ito ay umaabot na dun sa punto na nakakaapekto siya doon sa objectivity ng ating hukuman. At nagkikreate na nga po ng mga pressure points or pressure on the judge or justices who are deciding a particular case. Ito ba daw ay violation ng freedom of speech? Hindi po. Ang ating freedom of speech, as you know, may mga restrictions po. At ang sinasabi ng ating Korte Suprema ay ang freedom of hindi naman po nire-restrict meron tayong karapatan na magsalita. Wala naman tayong karapatan na unrestricted publicized speech. Anong ibig sabihin nun? May mga speech na nire-restrict sa atin, yung mga hindi maaari, libel, halimbawa, inciting to sedition. At ganito po, yung pagdidiskurso tungkol sa isang kaso na nakakaapekto na directly or indirectly sa hukuman. Nag-a-apply po ba ito sa Senado sa isang impeachment trial? Hindi po. Kasi hindi pa natin nakikita kung merong powers of indirect contempt ang Senado. Alam natin na may power for direct contempt. Wala pa tayong unless i-adopt po ng impeachment court yung buong rules of court, hindi natin maa-assume sa ngayon na merong indirect contempt. Gayon pa man, kahit merong indirect contempt, hindi po nako-convene ang ating impeachment court pagdating kay Chief Justice Sereno. Maaari ba po na ang Korte Suprema maghatol ng indirect contempt dun sa mga nagdi-discuss in a manner na nakaka-apekto o pressure dun sa mga mahistrado doon sa Cuaranto case ni Chief Justice Sereno? Opo, maaari po. So if the speech is in such a way that it will affect them or creates pressure against the justices, then yun, hindi talaga pwede. Wala po ako sa karambola kasi nag-attend po ako ng activity na gender sensitivity and awareness. Kung gusto niyo, i-discuss natin kung ano ibig sabihin nun. Sabi ni Olan, tungkol po dun sa frequency na binalig ng PLDT, sabi kasi ni PRRD, these are owned by the government. If so, pwede ba kunin ng government yung ibang frequencies in case may 4th or 5th telco player para maiwasan ang duopoly or triple? Yes, actually. Ang mga frequencies po na ito, bukod sa binigay ito ng libre, these are merely, how do you call this, privileges. Parang prangkisa po ito na maaari pong bawiin ng ating gobyerno at any time. The fact na hiningi po ito na ibalik ay malaki pong bagay kasi nga actually pwedeng i-confiscate lang yun. Magandang gabi po. So, ano pa po ang iba nating mga tanong? Kung wala na pong tanong kasi sa totoo lang may lakad ako. Pero tingnan po natin yung iba nating mga
Ano po ang balita tungkol dun sa ABS-CBN issue? At mag-iintay po tayo kasi right now nagsalita po ang National Commission on Indigenous Peoples at sila po ang nagpoprotekta sa karapatan ng ating mga IP. Ang term po na bagani ay maaari nating ituring na cultural property, intangible cultural property na pinoprotektahan po ng Indigenous Peoples Rights Act. Para po magamit yung term na bagani, kinakailangan po na kumuha ng tinatawag nating free, prior, and informed consent doon sa nagmamay-ari na ito, which is the cultural community na Manobo. Hindi po namin, papansinin nyo, hindi po sila tinatawag na tribo kasi ayon kay Dr. Jess Peralta na siyang eksperto doon sa larangan na ito, wala pong tribo dito sa Pilipinas, pero medyo controversial pa yan. Ang tribo po kasi ay akin to a nation state. Halimbawa, doon sa ang American Indians, for instance, meron tinatawag na Cherokee Nation or Apache Nation kasi po halos isang nation state po sila. Sa atin po, meron tayong indigenous cultural communities. Hindi po natin tinatawag na tribo. At least doon sa mga taong nasa cultural work. Gayon pa man, nandun din po kasi nagagamit po doon sa Indigenous Peoples Rights Act yung term na tribo. So, hindi rin naman po illegal na tawagin silang tribo. Parang politically incorrect lang. Or slightly incorrect. So, nagsasabi po kasi ang ABS-CBN na pantasya fantasy series. So, ang sinasabi nila, it is fiction. Gayon pa man, hindi po fiction yung term na bagani at dahil ina-apply po nila ito dun sa isang fictional group na halos hango din doon sa actual na bagani, ay nakikita natin that this is an excuse. So, medyo kailangan pong i-justify nila further yung use ng term. Sabi ni Sakal Bibe Herrera, ask lang po, maliban sa pamilya Aquino, wala na bang ibang pwedeng magbukas ng kaso tungkol sa pagkapatay kay Ninoy? Wala na kasing maaasahan sa pamilya Aquino para malawan ang buong katotohanan kung sino ang mastermind sa pagkapaslang kay Ninoy na may karapatan ba ang gobyerno na pabuksan uli ito ayon sa katotohanan. Actually, pwede kung meron tinatawag tayo na new evidence. Ang problema po ay yung ating main accused ay puro namatay na. So, if ever bubuksan po sila, it's both for closure and for the historical record. Tama po kayo na nakapagtaka na yung pamilya mismo ang hindi nagpapabukas ng kaso. Kaya nga po, sinasabi ko at sinabi po doon sa post sa aking sa Facebook page natin, sa Luminous, sinasabi kong paulit-ulit, kung ang Aquino family ay hindi po nagpabukas ng kaso, gayong maliwanag na merong pang bagong ebidensyang pinipresenta noon ng ating mga akusado, yung 3 sundalo na nakulong para dun sa krimen. In a way, the Aquino family is party to the murder kasi bahagi sila ng cover-up. Sabi ni Miracle Sara ito, bakit wala ka sa karambola kahapon si Governor Amy ang guest? Kasi po may trabaho po ako out of town, nagpaalam naman po ako na Sir Georgia. Na-late pa nga ako ng alis kasi nagkarambola pa ako ng Thursday. Dito was over the weekend, kababalik ko pa lang nga po. Sabi ni Sergio, is there any chance na mapabayad ang ABS-CBN sa utang nila sa DBP? Depends po. Titingnan po natin kung may kapabayaan po dun sa pagsingil sa kanila, then mawi-waive yung right natin. However, kung ang utang ay sa ating gobyerno, sinasabi nila that prescription does not run against the state. So, titingnan natin. It will depend rin talaga po kung sisingilin sila. So, I think we will need to take some kind of action for us to find out that one. Sabi ni Penpilio Ruben, good evening. Ask lang po, tungkol kay Bam Aquino na parang inangkin niya yung free tuition, si President Tatay Digong. Okay, let's give credit where credit is due. Si Senator Bam Aquino, in fairness, ay siya yung nag-file, isa siya doon sa mga nag-file ng
free tuition fee bill. Pero ang may ideya nito ay si Pangulong Digong at final po ito ni Senator Aquino, if I'm not mistaken in this administration, para maiangkop dun sa vision ng ating Pangulo. Pero si Pangulo po ang gumawa ng paraan para rin po magkaroon ng budget ito. So, bigyan natin ng konting credit si Senator Bam, pero he does not deserve the full credit. Sabi ni Fitzgerald, kung technical audit ng TUV Rhineland, I'm sorry, hindi ko po masasagotin sa MRT3 right now kasi hindi pa ako nag-update. Siguro at the next live. Sabi ni Lian, ikaw mo, explain yung sub-judice, na-explain ko na po at the start. Sabi ni Rowena, kung hindi po magbayad ang Rappler ng tax, ano po mangyayari sa mga CEO? Actually, ang mga CEO ay magiging liable for tax evasion at makukulong po sila, aagawin yung mga property para masagot po yung kanilang utang dun sa tax. Sabi ni Maria Angela Kahandig, delikado po kasi yun, di ba? People will define the Bugani culture based on how they are portrayed dun sa drama. Misrepresentation na. Agree. Sabi ni Rafael Randall, ano pong reaction niya dun sa statement ng Human Rights for PRRD regarding the psychiatric test? Saan po kaya nila nadukot yun? I think that ginagawa po nila yon in response dun sa, sa impeachment ni Chief Justice Sereno, kasi kung may impeach siya based on her psychiatric test, they want the President to take another test para mailagay din siya sa peligro. Very funny. Sabi ni Elvira Dacanay, may pag-asa na po ba sa recount ni BBM? As far as I know, mag-uumpisa na po ang recount this month. Sabi ni Rick Braves, di kaya alam ng mga Aquino, mastermind. Yeah, well, in all likelihood they knew because dalawa na sa kanila naging Pangulo and they can have access to the kind of records that would indicate who it is. Yung mga hindi pa po nag-share, kung maaari, share na po natin kasi sandali lang po ang live natin today at aalis ako. Na-miss ko lang po kayo kaya ako biglang nag-live Sabi ni Ningning, tanong lang po bakit po si Trillanes ang dami ng violation pero wala pong nakapag-file na case sa kanya. Kasi po, kung ang kanyang mga ginawa ay naaayon sa kanyang gawain bilang senador, meron siyang immunity from liability. So, halimbawa, libel at nagsalita siya during the course of Senate hearing or during a privileged speech, immune po siya dun sa consequences noon. So, ano pa po ba ang nakikita natin na naging kasalanan niya? Kung pinag-uusapan po yung kanyang mga bank records, wala pa po tayong evidence dun sa mga nasa Europe. Meron lang po tayong evidence daw na wala daw po siyang bank account sa Singapore. Sabi ni Chin, watching you live in Hong Kong, anong idea nyo about Senator Villar na wag ipasara ang Boracay at ang mga complaints sa mga laws doon, given the fact na meron pala siyang business doon, kaya parang aligaga siya na pumunta ng Boracay. Well, we can see na medyo conflict of interest po dyan, but like I said, meron po siyang some immunity for her speech in the Senate in accordance with her duties as a senator. Pero, kung maaari, wag na po natin siyang iboto uli. Alam niyo naman, meron din akong hinanakit kay Senator Villar dahil sa ginagawa niya dun sa ating mga NFA officials. Dahil maliwanag na idinidiin niya kay NFA Administrator Jason Aquino na bakit daw siya naglabas ng press release, naglabas sa media ng statement na kukonti na ang bigas sa kanilang warehouses at inaakusahan niya na yung pag-release ng statement na yon ay yun ang nag-cause ng pagtaas ng presyo ng bigas. Alam po natin na hindi totoo yon. Tumaas na po yung presyo ng bigas kaya napilitan silang mag-announce na kukonti na ang bigas dun sa warehouses. Kaya nga po tumataas ang presyo ng bigas. So, yes, well, pagdating po kay Senator Villar, medyo dalawa ng strikes siya sa atin, itong Boracay issue at saka yung NFA issue.
So, kung hindi pa po siya up for re-election in 2019, dun sa next elections po, wag na po natin siyang tangkilikin. Sabi ni Vin, update sa tax evasion ng Prieto sa Dunkin' Donuts, sa Mylong at sa Inquirer. Okay, sa Inquirer wala naman po silang kaso pagdating sa tax evasion. Sa Mylong po, ang kulang po ay yung payment ng back rentals. Dahil ayon dun sa ating government prosecutors or sa ating Solicitor General, nagtaas po ang value ng property kaya dapat tinaasan yung upa nila doon sa property. Since hindi pa po final, wala pa po yung hatol ng ating hukuman, hindi pa po yun due and demandable until maging final yung decision ng ating hukuman. Doon naman po sa Dunkin' Donuts, kaya po daw sila may tax evasion case. Dati po kasi malaki ang utang ng Dunkin' Donuts sa BIR. Ang ginawa po nila ay nagsettle sila, pero nung naungkat ng Duterte administration, nakita na maliit lang ang binayad nila, hindi commensurate daw po doon sa actual tax liability nila. So, yun po ang sinisingil dahil ang tingin nila ay hindi gayong makatarungan ang pagbayad nilang napakaliit na buwis. Ang sinisingil po nila ay balanse o kaya at least man lang commensurate doon sa kanilang lumang utang. So, dahil nga po, considered bayad yung utang until i-reopen yung kaso, sa ngayon po, wala pong nangyayari until such a time as mabuksan po yung issue na yan, na in the courts. Sabi ni Yingli Polon, nag-granting request ni De Lima sa pag-check-up, do you believe her po? Well, it's a check-up. She doesn't have to be sick to have a check-up. Sabi ni C. Ricafort, tatanggapin po ba sa court ang resulta ng forensics ni Dr. Erfe dahil sinasabi nila na hindi si Doc ang dapat nag-autopsy o nag-examine sa bangkay? Okay, sino ang sila? Pagka nagpapresenta tayo ng isang problema, kailangan alam natin kung sino ang lahat ng partido. Si Dr. Erfe ay isang forensic examiner at siya nga po ang tanging witness sa ganitong mga kaso. Forensic examiners po ang ginagamit ng mga abogado para maging witness sa korte. Kasi sila po ang nakakapag-explain ng sakit o kaya resulta ng kanilang examination at naiuukol doon sa tamang paglabag sa batas. So, masasabi halimbawa ng isang forensic examiner kung isang bangkay ay malamang pinatay or namatay or pinatay ang sarili. So, yung mga ganong conclusions na tinatawag nating legal conclusions, ang isang forensic examiner po ang gumagawa nun. Maaari po ba siyang mag-conduct ng autopsiya? Well, wala naman po kasing nakalagay sa ating batas na required ang isang pathologist na mag-conduct ng isang autopsy. Ang kailangan po ay medico-legal. Ang medico-legal po, usually isang abogado na doktor. At if I'm not mistaken, si Dr. Erfe yata ay qualified for this. Sabi ni Olan, on leave ni CJ Serrano, if maalis siya o nakuwaran to, pwedeng singilin sa kanyang pinasahod sa kanya kasi di naman CJ dapat from the start. Hindi po. Kasi ang tawag sa kanya, during the time na nag-serve siya as Chief Justice, ay de facto public officer. Meaning, at the time she was occupying, valid po yung pag-occupy niya. Kasi nagiging invalid yon upon being questioned. And although nagre-retroact yan, yung effects ng kanyang ginawa ay hindi natin maaari nang i-reverse. So, she's entitled to everything that she was paid for at kinukonsidera pa rin siya na Chief Justice for this period. So, hindi po i-reverse yung mga decisions na siya po ang nagsulat. Tatandaan po natin, ang mga decisions ng Korte Suprema ay collegial. Therefore, hindi lang po siya mag-isa ang nag-decide ng mga yon. And no, hindi siya magsusole ng kanyang sinahod. Hindi ibig sabihin na illegal yung kanyang pag-occupy ng position ay at the time vacant yung position. Hindi po ganon. She was a de facto Chief Justice. Sabi ni Mona,
Sinabi na po ni Marrojas na bakit daw po kayo ngawa ng ngawa na nanalo naman daw tayo. Ano po masasabi niyo dito, attorney, in that statement? So, inamin na po niya na di ba nandaya po talaga sila. Hindi naman po yon actually pag-amin. Ang sinasabi lang niya is, anong nirereklamo ninyo? Nanalo naman kayo, di ba? Hindi lang po kasi yan eh. Dahil po, kung may pandaraya sa isang eleksyon, yung mismong mandato ng mga ibang nakaupo ay may lalagay natin sa question. Ang ating Pangulo, halos walang question kasi alam natin na runaway winner siya. But that doesn't necessarily mean we cannot question yung standing ng ating mga senador, mga mayors, congressmen, etc. Kasi nga, kung merong question tungkol dun sa reliability ng ating vote counting machines, lalabas at lalabas yun dun sa mandato ng mga nakaupo, not necessarily the president. So, sabi ni sabi ni Ronaldo, saan po kayo pupunta? Nakabitin tuloy FB live ninyo. Anong nakabitin? Hindi, minamadali ko lang. Ayoko lang kasi magtagal. Sabi ni Unique, as usual, recorded live, makakapanood ng maayos at malinaw. Sabi ni Dante Verona, kung maging major service ang Marines, anong magiging relationship ng Marines sa Navy considering ng Navy, ang Marines ay amphibious in nature? The same way that the Army has a relationship with the Philippine Air Force. Nakisakay sila. I don't see why it is a problem. All the branches of service ride the Philippine Air Force. All the branches of service ride the Navy ships. Why is this going to be a problem? It's a matter of interagency, service branch coordination. Sabi ni Ying, wala po bang military doctor na pwedeng gawing DOH-SEC or under-SEC ng DOH? Baka sakali po bumilis-bilis ang action ng DOH sa Dingvac siya. Maraming salamat sa tiwala sa ating mga military personnel na doctors. And my mom was actually a military dentist, an army dentist. Wala po akong alam, but we can always ask. Sabi ni Chin, in favor po ba kayo sa pagsasara ng mga business na sumusunod, pero yung mga hindi grabe loaded yung statement mo nakalagay na kagad dun sa question mo kung ano yung gusto mong mangyari. Payag ba ako sa pagsasara ng lahat ng businesses regardless of whether or not they are compliant? Ako, I do. Bakit? Pagdating po sa sewerage, it's the connectivity. It's people connecting to the sewerage. So, hindi rin natin malalaman right away kung lahat ay compliant. So, some of the inspections are still being conducted. So, mas mabuti nang ipasara na lang lahat at ma-determine natin kung sino with finality ang compliant at hindi compliant. Yung sewerage system din. Tinitingnan din po natin kung yung pag-connect ay deliberate o hindi. Dahil it will depend on the nature, yung accessibility of the business to the sewerage system. Pag hindi po kasi sila maka-access dun sa sewerage system, they're supposed to have their own treatment plan. So, yes, and this is an administrative case. Maaari po talagang gawin yung ganito. Sabi ni Alex, please enlighten us. Who is the principal author of the Constitution? Diniscuss na po natin yan. Sabi ni Reynaldo Medel, bakit si Noynoy naging presidente? Bagsak din naman siya sa psychiatric test. Kitang-kita naman sa mga kapalpakang pinagagawa niya na may sayad ng utak niya. Well, actually, to be politically correct, maaari nating sabihin na may problema sa kanyang mental faculties. But I agree na kung hindi natin kinwestiyon noon dun sa dating Pangulo, bakit natin kini-question dito? Well, I think they're just giving it a try. Alam mo naman sila, kung kayang ilusot, edi susubukan nila. Sabi ni Konigin, Mel, so ano na po nangyari kay Mr. Aquino sa NFA? I hope he will have the balls to stand against the council and squeal para magkaalaman na sinong liable sa nangyari. Excuse me, that's already what he did. Nagsabi na po siya. Kaya nga po siya din kinocrucify di ba?
Kaya nga po siya pinagre-resign ng ating mga LP senators kasi para sa kanila, matanggal si Jason Aquino sa NFA, the council can pretty much do what they want to do. So that's why he's in trouble, because he squealed, because he told the president already knows kung sino ang mga may kasalanan. We're letting the president handle yung dismissals of the other officials dito sa NFA Council. But NFA Administrator Jason Aquino has stood up. That's why they're doing this to him. Kung tutuusin, it's the file-down formula, di ba? He stood up against people, so now they have to get rid of him. And you know how? He voided some of the contracts in NFA. Yung mga kontrata na sobrang inequitous, na hindi na makatarungan para sa gobyerno, tinanggal niya po yon, vinoid niya at nagpabid ng mga bagong kontrata. That is one of the reasons he's being removed. In addition to which, pinoprotektahan niya ang mga taong mahihirap na hindi magkakaroon ng access sa murang bigas kapag inalaw natin ng market forces to set the prices. Sabi ni Shirley, ang ganda ng sinabi ni Sec Alan patungkol sa ating Pangulo sa UN. Ang nakakainis yung Arabo, tinitingnan ng ating Pangulo, hindi makitang sariling bansa. Well, yun po yung nature kapag napupolitiko yung ating Pangulo. Nasagot ko na po yung tungkol doon sa free tuition fee. Sabi ni Harry Doble, what do you prefer? Federal Parliament or Federal Presidential form of government, and why? Mahaba pong discussion yan. Right now, I will prefer anything that the Constitutional Commission is going to recommend. Sabi ni Hilda, anong opinion po about Madam Badoy and TP? I think they can resolve this themselves. They are adults. Sabi ni Alexa, sinagot ko na po yung tanong nyo. Sabi ni Raul, perpetual po ba yung immunity ng isang libelous statement na sinabi during a privileged speech of a particular senator? Pwede ba silang kasuhan pag di na sila senador? Actually, the immunity is on the effects, on their liability. So yes, they're immune for what they said in the Senate. But when they're no longer senators at meron silang sinabi uli, wala na silang immunity. Pero para dun sa mga sinabi nila in the course of being a senator, let's say privileged speech at saka Senate investigation, covered po yon ng immunity. It's immunity from liability, nakalagay sa ating saligang batas. Sabi ni Rica Blanca, ano pong ibig sabihin ng attorney de campanilla? Actually, it's attorney de campanilla. Campanilla is a little bell. Campana is a big bell. So, dati kasi, pag kami naglalako ng services, this is back in the Middle Ages, maglalabas yung tao na yon at mag-ring ng maliit na bell. Parang ice cream, ganon. Later on, it evolved to mean na yung mga abogado na de campanilla, meaning that they are so of good repute or good reputation, they are known for their probity or for whatever. Kilala po sila at kinatatanyagan, mataas ang pagtingin sa kanila. And therefore, by themselves, para na silang nagtutunog ng isang maliit na kampanilya just by being themselves. So, it means a good lawyer. Sabi ni Viviet, bakit di nakakasuhan si Mar Rojas about sa Yolanda funds na nagamit nila sa kampanya? Kasi po, hindi pa po yata tapos yung pag-audit sa DSWD. Sabi ni Virginia, can I ask you to tell Sir Cayetano, sana lahat ng consul sa ibang bansa to wear their ID with their full name and picture. Kasi pag may mistake sila, hindi sila ma-pinpoint, hindi alam okay, sige, I get it.
we will try. I will tell somebody I know who can talk to him. Sabi ni Annabel Belkira, ilang salen po bang confirmed na hindi na isumite ni CJ Sereno? Out of 10, she only submitted 3. But before that, but actually, she's supposed to submit all her salens as a government employee. So, marami po. Sabi ni Benj Kokia, what if napatunayan na may nangyayaring dayaan sa mga boto noong 2016? Ibig sabihin ba noon magkakaroon tayo ng bagong government officials? Well, it's possible. But not a new president. Sabi ni Kirby, I haven't read the SOGI bill, I'm sorry. Sabi ni Estelita, kailan po kayo magbabayad ng ABS-CBN? Tagal ko nang makita ang mga na mag-bow down ng mga Lopez. I don't know if the case has actually been filed yet. Sana, sabi ni Celia, wag pupilitin si Bongo as senator kasi kailangan siya ng ating Pangulo. I'd like to think he can be our next Vice President sa 2022. Good point. Sabi ni Vivid, sana ma-recognize na rin ang mga Marines. Opo, I'm arranging to see how much more we can learn about our Marines. Tanong ko po kung nasagot na po yung protest tungkol kay BBM. So, dapat may counting na within the month. Yung recent pronouncements about the UN on PRRD, I think nasagot na po ni Spock's Harry Roque. Bakit po walang naririnig na banat ng Pangulo tungkol sa Dengvaxia, sabi ni Ro Limbo? Well, meron na po. Actually, di ba nakipag-usap siya kay PAO Chief Percy Acosta at saka sa VACC, nagpunta po sila sa ating Pangulo at ang sinabi ng Pangulo ay ituloy yung investigation ng PAO. So yun po ang kanyang statement. He cannot make a statement na conclusive kasi kahit ngayon po, hindi pa nga po na-file ng PAO yung kaso. So, hindi pa kumpleto ang ebidensya ng PAO, bakit gusto niyo pong makipagkampihan ng ating Pangulo when he's still supposed to be neutral on this matter dahil kulang pa para sa kanya ang ebidensya. Remember, hindi pa po nag-file ang PAO. Sabi ni Benedict, pwede bang malaman ng taong bayan kung saan napupunta ang mga binabayad ng mga nakasuhan ng tax evasion? It goes into the treasury po. Kasama po ba yan sa FOI? You can ask, but it goes nga into the treasury. Sabi ni Sakalbibe, follow-up question, kung kayo ay nasa posisyon ni Noynoy nung panahon na presidente pa siya, pabubuksan niyo po ba uli ang kaso sa pagkamatay ni Ninoy? Kung oo, bakit hindi po? Why does my opinion count? Si Noynoy po nag-decide na wag buksan dahil mayroon pong interest na pinoprotektahan ng kanyang pamilya. Ako kasi, kung tatay ko yung namatay, of course I would want to know. It's possible kasi na alam na nila. Okay, last 2 questions po. Parang, kasi it's 8 o'clock. Okay, sabi ni Magna Lee Carilla, may concern lang daw siya sa prices ng commodities, lalo na si latest, sobra kong nagtaasan, lalo ng bigas at dilata. As I understand, hindi naman to dapat apektado ng trade law. Just imagine ang sardines na dating 19 pesos, ngayon 28 na. Ito ko ay nakakabahala kasi ang balita ko, ngayon sa town namin, marami nang nakawa na nangyayari, nag-uumpisa na naman ng taggutom dahil hindi kaya ng mga mahihirap ang presyo ng bilihin. Bakit hindi po ito tinututukan ng DTI? Please comment. Okay. Agree po ako sa inyo, sa totoo lang. Kahit paano po, ang trade ay makakaapekto sa presyo ng mga bilihin. There is no question about that. Although, yung mga ibang tao will be able to afford more dahil tumaas po ang non-taxable income nila, yung income na exempt from taxation.
Hindi po kasi, yung mga mahihirap po, hindi po sila nagbabayad kasi ng income tax. So there is no change dun sa kanilang sitwasyon. Agree na tataas po talaga. I don't care what the DTI says. Tataas po talaga ang presyo. Ang sinasabi lang po ng DTI ay ma-offset ito dahil mas may available disposable income yung mga taong tumaas yung exemption sa tax. But it does not help the poor people who are affected by the rising prices of commodities. Nabanggit niyo po ang bigas. Ang bigas po, hindi po siya affected by train kasi exempt po ang agricultural products. Gayunpaman, tumataas ang presyo ng bigas kasi hindi po pumayag ang NFA Council na mag-import ng bigas na mura para maibenta at maipababa yung presyo ng competing rice na binibenta ng private traders. Bakit ginawa ito ng NFA Council? Because they want the market forces to rule. Kumbaga, ang tingin nila, hindi na dapat nagkakaroon ng NFA para magpababa ng presyo ng bigas kasi interventionist ito. Nakakalimutan po ng ating NFA Council, headed by Cabinet Secretary Leoncio Evasco, and including people from the Secretary of the DTI, the DOF, the NEDA Secretary, the NEDA Director General, the head of the Central Bank and Land Bank of the Philippines. Sila po ay mga economic managers ng ating Pangulo at naniniwala po sila that market forces lang. Ayaw nila ng interventionist policy. That is why mahal po ang bigas ninyo. So alam po natin kung sino ang rereklamuhin natin. Yes, nakakabahala yung pagtaas ng presyo at yung pagsabay-sabay po ng mga polisiya ng ating mga economic managers. Halimbawa, yun ang pagtaas ng retention limits, pagbaba ng retention limits ng mga bangko at nagpag-release ng additional na pera into the market, meaning mas maraming pera, baka tumaas po baka magkaroon po tayo ng pagtaas ng presyo due to inflation. Hindi ko po sasabihin na hindi totoong hindi tumataas ang presyo kasi tumataas po. Part of that is due to trend, part of that is dahil may nanamantala ng mga traders. At yan po nga ang nangyayari both sa bigas at dyan sa mga private commodities. Tama po kayo, kailangan pong tutukan ng DTI ito. At kailangan po gumawa ng paraan para ma-offset yung worst parts, yung worst effects ng ating bagong ekonomiya. Ano daw po ang chance ni CJ Sereno na maabsuelto sa COA to? Alam nyo, tuwing tinatanong ako ng mga chances, ayoko pong sumagot kasi para tayong nagsusugal. Titingnan po natin, kapag tinanggap po ng Korte Suprema at sinabing may merito ang petisyon, wala pa po silang sinasabi na gano'n, then I think we have a good chance. Pero kapag sinabing walang merito at i-dismiss outright, then clearly wala nga chance. So, right now, it will be hard to tell anything. Sabi ni Elvira, kung napatunayan po na nanalo si BBM sa recount, pwede na po bang palitan niya si Lenny? Yes po. So, last two questions po natin. Yung mga nagtitinda, sabi ni Oshua Cobra, sila po ang nagkukusang magtaas ng paninda nila. Yes. At dapat po ni-regulate ng DTI ang unconscionable na increase dun sa presyo ng mga commodities. Gayunpaman, wala po kasi tayong price ceilings for any commodities. So, mahihirapan tayong pulisin po yan. Tama po kayo, dapat ma-offset ng ating mga economic managers yung worst effects nito. Hindi man po train ang nagpataas ng mga presyo ng ating mga commodities, gayunpaman dahil may mga nananamantala, yun po ang nakakos nun. Sabi ni Alex Santiago, may chance po bang maalis ang CPD law? Nag-file na po ng bill dun sa ating kongreso para tanggalin siya. Okay, last question. Sabi ni Jess, can we not change the NFA Council composition po? Is it not the power of the President? No, because the NFA Council is set by law. So, kailangan pong palitan ang batas na nag-create sa ating NFA para palitan po yung composition ng council.
Gayunpaman, maaari po kasi ng ating Pangulo i-overrule yung kanilang desisyon at yun po ang ginawa niya when he ordered the NFA administrator to import rice. Pero ang ginawa po ng council ay binigyan nila ng go signal ang ating administrator to import rice, pero later, para pagdating ng bigas, Hunyo na. Hindi natin alam kung bakit sinasabotahe po ng NFA Council ang order ng ating Pangulo. Nakikita po natin, marami pong galit sa NFA administrator at gusto siyang patanggalin dahil nga po, ginagamit nila yung file-down formula. If he is effective, he is trusted by the President, kailangan matanggal yan. Huwag po natin pabayaan si NFA administrator na matanggal nang wala pong consequences sa ating mga legislators at sa NFA Council. Tatandaan po natin sila. Sabi ni Ro, may hope po ba? Last question. May hope po ba ang marriage equality bill? Nagsabi po ang Senado na ayaw po nila yon. Pero titignan natin. I think hindi rin makatarungan yung mga statements na gano'n ng ating Senado kasi hindi nila binibigyan ng pagkakataon na ma-discuss yung mga merito ng pag-create ng isang marriage equality bill. Pangalawa, hindi dapat po nadidiktahan ng religious beliefs ng ating mga senador ang welfare ng ating mga kababayan. You can't impose. Kung meron kang paniniwala na hindi dapat kinakasal ang magkapareho ng kasarian, di wag mong gawin. Kaya lang, ginagawa ng ating mga legislators ay gusto nila, pati yung ibang taong hindi naniniwala sa kanilang mga paniniwala, ay pilitin nilang gawin yung gusto nilang gawin. Yan po ay violation ng ating karapatan na maniwala ng ayon sa gusto nating paniwalaan or freedom of religion and belief. Okay, since last, Rene Lim, wala bang proteksyon galing sa gobyerno para sa mga nananamantala na rice traders? Kung papayagin nila yung NFA administrator to go after them. But actually, trabaho nga po ng NBI na humuli ng mga yon. Pero watch, nakahuli nga ang NBI at nakahuli sila ng mga traders na nagre-repack ng NFA rice. Pero I'm willing to bet na ipagbibintang nila ito sa NFA administrator kahit wala po siyang control on who actually gets to buy the rice. Kasi po, ino-offer na yan to the free market. Ang NFA mismo magbebenta ng rice. So they cannot stop somebody from buying rice in various outlets at ikukumpol at ikukumpuni at later on i-repack. So, ang dapat nga humuhuli niyan ay ang NBI. So, right now, nagpa-imbestiga ang NFA administrator at ongoing po yung ang administrative at criminal investigations doon sa mga taong naggagawa ng mga ganito. Nagsasabotahe doon sa mandato ng NFA para magpababa ng presyo ng bigas at maging abot kaya ito dun sa 10 million of our poorest citizens. Sabi ni Epifania, mas konti lang naman ang LGBT, bakit kailangan mag-suffer ang moralidad ng nakararami? Sino po ba ang author ng SOGI bill? Yun pala po ba yan? Okay, with regard to marriage equality, pinoprotektahan din po natin ang minorities. Bakit? Nakararami ba ang ating indigenous peoples? Di ba kukonti lang sila? Pero pinoprotektahan natin sila dahil bahagi sila ng ating lipunan at kinakailangan na bigyan natin sila ng atensyon. Ang ating LGBT po ay mayroon ding mga karapatan. At kung i-deny natin sila ng kanilang equality, ay para na rin natin silang inoppress. A long time ago, ang ating Korte Suprema nag-decide ng isang kaso. Meron pong isang LGBT na babae na ayaw po niya magsuot ng uniforme ng pambabae at gusto niya ay barong, na katulad ng ibang mga lalaki doon sa kanyang opisina. Ang sabi po ng Korte Suprema, wala po namang na-violate kapag nagsuot siya ng kasuotang lalaki dahil ito ay kanyang gender preference. Matagal na po itong desisyon na ito. Kung kayang kilalanin ng ating Korte Suprema ang karapatan, maliit man o hindi, ng LGBT na magbihis ng ayon sa kanyang gender identity, bakit po natin i-deny ang ibang karapatan ng ating LGBT? So, yun po ay aking opinion. Hindi po kailangan i-share ninyo yung opinion at hindi po kailangan na mag-agree tayo doon. Gayunpaman, ang paniniwala ko,
kung meron kayong paniniwala ukol dun sa laban dun sa pagkakasal ng mga LGBT, sa relihiyon ninyo, maaari pong ipagbawal yan. Pero hindi nyo wala po kayong power na ipagbawal ito sa ibang taong hindi naniniwala katulad ninyo. Sinabi nga ng isang high-ranking church official ng isang simbahan dito sa Pilipinas, sinabi niya sa akin, kapag nagkaroon po ng marriage equality bill, ipagbabawal pa rin daw nila ang pagpapakasal ng mga LGBT na kasama sa kanilang relihiyon. Pero wala po daw silang call na sabihin sa gobyerno, huwag niyong ipasa yung batas na yan. Dahil wala naman silang hawak sa ating gobyerno o sa mga taong hindi miyembro ng kanilang simbahan. Ganun din po dapat tayo. Kung hindi sila naniniwala ng ayon sa ating paniniwala, walang pilitan. Yun po ay bahagi ng ating karapatan na maniwala ng ayon sa kanilang maniwala, mag-worship at mabuhay nang naaayon sa kanilang paniniwala. So, yun na lang po muna. At magla-live din po naman tayo bukas. Maraming salamat uli sa pagtangkilik. Yung hindi pa po nag-share, kung maaari po mag-share na po kayo. Yung pong mga nanonood dun sa YouTube, punta po kayo sa Facebook. Hanapin niyo po yung Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. At click follow para po makakatanggap po rin kayo ng notices kapag meron kaming live. At saka mag-click po kayo ng subscribe dun sa ating mga videos para every time po may live ay maaaring mabigyan din po kayo ng notice to Facebook. Gayon pa man, lahat po ng ating mga live ay ina-upload namin sa YouTube channel ko, which is Trixie Cruz-Angeles. Maraming salamat ulit dun sa pakikinig at maraming salamat sa napakatalinong mga tanong at mga komento. Stick around, yung iba pong pinidiscuss po natin ay ina-upload ko rin, tina-type ko rin po as sa ating Luminous na page sa Facebook para natatalakay further kung hindi masyadong natalakay dito sa ating live. Sa Monday po, babalik po ako sa Karambola. Na-miss ko rin po kayo. Alam ko yung iba po nagulat na si Ma'am Amy po ang nakaupo doon sa upuan ko. But I'm very happy that she was there. Yun lang nga, na-miss ko siya. Hindi ko siya natanungan. Kita tayo sa Karambola on Monday, 8 to 10 a.m. sa DWIZ 882. Maraming salamat ulit sa pakikinig at pagtangkilik. Maaari naman po kayong mag-post ng additional na tanong kapag nag-post ako dito sa Facebook page natin. Maraming salamat. Sabi ni Pia, what time tomorrow is your live? Right now, hindi ko pa po alam kasi mag-aaral pa ako dun sa ibang mga tinatanong ninyo. Babasahin ko yung SOGI bill. At saka, yung mga yung IRR ng ating CPD law, nabasa ko na po yung batas, pero ang ikli lang eh. So, clearly, the devil is in the details. Nasa IRR po ang mukhang nagiging problema natin. Maraming salamat. I hope you all have a good evening or a good day, depende kung nasan kayo. And I'll see you again.